Tuluyang nasira po ang isang lumang gusali ng Torres National High School sa Mapandan matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan. Sa mga litrato, tila hindi na kinaya ng bubong ang lakas ng hangin. Kabilang na ang kisame na marahil ay bunsod sa gawa ito sa kahoy na suporta lamang nito. Basag din ang ilang bintana maging ang plywood ng dividor na divider ng mga silida. Agad naman itong pinuntahan ng lokal na pamahalaan upang maaksyonan ng muling magamit ang mga silid-aralan. Samantala, nagpapatuloy naman ang puspusang paglilinis sa mga kakalsadahan at iba pang infrastruktura kasabay ng pagtukoy sa kabuang danyos ng bagyo sa iba't ibang sektor upang matulungan ang mga apektado. Samantala, bahagi naman po ng gamot na doxycycline laban po sa leptospirosis ang pamahalang panlunsod ng Dagupan sa mga residenteng apektado ng pagbaha. Kabilang sa mga nabigyan ng mga island barangay at iba pang lugar sa nalabis na naapektuhan ng bagyong Uwan. Layunin ng nasabing distribusyon na mapigilan ang pagkalat ng sakit lalo na sa mga lugar na matagal nang binabaha. Nauna nang nagbabala ang Department of Health sa posibleng pagtaas ng kaso ng sakit dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon na dahilan ng malawakang pagbaha sa mga komunidad. Mula sa tubig baha, posibleng manggaling ang kontaminasyon mula sa ihi ng hayop na nagdudulot ng leptospirosis. Kasabay ng kaliwat kanang hakbang upang mabalik sa normal ang pamumuhay ng mga Dagupeños, iginiit ang nararapat na pagtutok sa kalusugan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.